Oh my God. Hello guys, welcome back again guys sa aking channel. Kung bago ka lang guys sa aking channel at bago mo lang ito mapanood, huwag mo kalimutan mag-subscribe. What? At huwag mo rin kalimutan i-click ang notification bell. Ngayon guys, ituturo ko naman sa inyo What? kung paano magpalit ng YouTube name gamit ang inyong mobile. Okay guys, itong video na ito guys, narupok ito ng nakaraan. Ang itinuro ko naman sa inyo yung paano magpalit ng gamit. Ngayon guys, tuturuan ko kayo kung paano magpalit ng YouTube name pag mobile ang gamit mo. Itong video ito pala to guys. Oh yeah. Nakarang video ko, yung last na video, tinuro ko naman sa inyo guys dati yung gamit mo yung computer, yung pagpalit doon ng pangalan. Ngayon guys, ito naman sa cellphone, sa mobile. Open lang natin to YouTube, antayin natin mag-open. Guys, click mo lang yung pangalan mo guys. Ayan, click mo lang siya. Tapos ito guys, i-click mo lang ito. Ayan. Itong parang settings na ito, yung below. Click lang natin. Ito na siya guys, pwede mo na siyang palitan. I-click mo lang yung pencil. Ayan, pencil. Ayan, yung papalitan mo. Ayan. Tapos pag napalitan mo na siya guys, i-okay mo lang. Palit na Uh-oh. yan. Pwede ko guys magpalit ng pangalan every 3 months. What? Pag sa mobile guys yung gamit mo, napakabilis lang. Ayan siya. Ayan, back mo lang. Tapos sa description naman, click mo lang ito guys. Tapos pwede ka na magpalit. Madali lang guys pag mobile yung gamit mo. Ayan guys, sana may naitulong ako. Oh no. Kahit konti. Kung bago ka lang sa aking channel at bago mo lang ito mapanood, don't forget to subscribe. What? Oh my God. Notification bell. Okay guys, maraming salamat ulit sa nanonood ng aking video. At sa nag-subscribe ng aking channel. Thank you so much. Oh my God. Bye bye guys.